Okay guys, magandang hapon. No? Welcome sa isa na naman nating vlog. Sa araw na to guys, ang gagawin natin is mag-unbox tayo ng mga package natin from Lazada. Ayun yung mga package na nakuha natin before. So gusto kong pakita sa inyo. So i-unbox natin ngayon. Okay? So for the meantime, higop muna tayo ng kape. Nagkakape ako, kagigising ko lang eh. No? Okay. So, yun. So, tignan natin kung okay itong mga laman. So, first item na i-unbox natin is ito. So, guys, tignan natin kung ano to. Okay. So, medyo alam nyo, ito isang gusto ko sa sa Lazada, yung packaging nila. So, very nice, very good yung packaging nila. Maganda. Okay. So, this is the first item. Okay. Ito yung first item natin. By the way, itong item na to is binili ko kasi ito ay gamit. Isa itong tools para sa pag gusto mong gumawa ng mga bagay-bagay sa bahay gaya ng mga lamesa, upuan, gano'n. Yun. So, pang-eskwela siya. Okay, uy, nice item. 2, 3, and 4 items. Okay? So, 4 items to guys. Pakita natin sa dalawa, tatlo, and apat. Okay, kompleto. So, 4 items to guys. No? This is our first item na in-unbox. 4 items. No? So, salamat sa seller. So, it's a good item. No? Metal siya na pang-eskwela. Okay? So, next item tayo. First item. Next item natin, guys, is ito. Okay? So, this is also a tool. No? Mahilig kasi ako sa tools eh. Kasi ayaw ko na pag meron akong ginagawa sa bahay, yung pahiram-hiram, yung manghihiram ka pa sa kapitbahay. No? Gusto ko may sarili akong gamit. So, this is a clamp, no, from Makita. Okay? So, isa itong clamp. So, check natin guys. From Makita. Okay. So, dalawang klaseng clamp pala to. So, 2 types of clamp. No? Dalawang klase. So, unang clamp is C-clamp. Okay? So, pang-clamp sa table kapag meron kang gustong pagdikitin, lagariin, para hindi siya gumalaw. Okay? Then, another is vice clamp. Okay? So, this is it guys. Vice clamp. So, another 2 items. Unbox natin. Okay, so, it's good. So, okay naman siya. So, salamat seller, salamat Lazada sa dalawang item na to. Good condition. Okay, next item for unboxing is this one. Okay. Ito ay mga screws. So, bumili din ako ng screws para instead na gumamit tayo ng pako, is screw ang ginagamit natin. Okay. So, check natin paano ba ito buksan.
Yun. So guys, ito yung laman, screw, no? Yan, screw. So, one box siya, 300 pieces. Okay? So, ito, magagamit natin to. Okay, nice. Other one is itong nabuksan na, no? Na-excite yung aking mga kasama dito sa bahay pagdating na binuksan agad, naunahan na tayo. Ilang items to nabuksan na nila. Okay? So, pakita ko na lang sa inyo kung ano to. So, this is 11 pieces holso. 11 pieces holso, guys. Nasa isang box siya, isang set siya, no? So, yan guys. So, ito yung laman, no? Yan yung laman. So, isang set kompleto. So, okay naman siya. Magagamit natin siya during may mga project tayo dito sa bahay, no? So, yon. This is the other item. Okay? Then, the other one is this. Yan. So, nabuksan na rin, pero naka-plastic pa rin siya. So, yan na lang natin. Tanggalin na lang natin sa plastic. Yan. So, tanggalin natin. Okay. So, ito naman magagamit natin dun sa ating sasakyan. Meron kasi tayong sasakyan. And, para pagka may mga kailangan i-adjust, magagamit natin to. So, yun. Nagulo yung sa lansan kasi siguro kanina. Okay. Anyway, iusin na lang natin. Ba? I don't know. Pero tama itong sa lansan ko. Pero anyway, okay lang yan. Ayan. So, pakita natin guys. Ito yun. Yan. Isang set ng what do you call this? Socket wrench. No? So, yan. Thank you. Thank you. So, okay yung item. Good condition. Maganda. Next item is this. No? So, yan. Bumili tayo niyan. Para sa mga sanga ng puno na gusto natin putulin pag merong pwede rin natin pamputol ng kahoy. Okay? So, ito is extension lang ng electric chainsaw. So, tingnan natin. Binuksan na rin nila to pero hindi pa naman naikakabit. So, yan. So, ito yung laman guys. Ito yung chain, no? Tiger chain, no? Ito yung manuals. Okay? Manuals. Then, ito yung mga items sa loob, mga pyesa niya na for installation. Okay, so, kompleto naman siya guys. So, ayan, marami siyang laman eh. Marami siyang laman, pero kailangan pa itong i-assemble. Okay? Complete. Okay. So, i-assemble na lang natin to guys. Okay? This is another item. Okay. Ay, by the way, baksuli natin ito. So, yan guys. No, bakit kumalaw yung camera natin na wala sa position? So, yun. Anyway, next item natin is this one. So, dumating siya, nakaganito na guys. Hindi pa siya nabubuksan. So, wala siyang package. Nakaganito lang talaga. So, tingnan natin yung laman. Okay. This is one of my tool. Teka lang, may naiwan tayong item. Okay. So, yan. Okay. Wow. So, this is it, guys. So, ito yung item.
no? So this is a jigsaw. Okay? Here is the manual, no? Meron pa siyang extrang, okay, so carbon, no? Extrang carbon, this is what cover. Okay? So, oops. Meron din siyang free Allen wrench. May kasama siyang free 2 jigsaw blades. Okay guys, dalawang jigsaw blades. It's a Makita brand. Okay? Ngayon, check natin itong mismong item. Okay? Check natin itong mismong item kung nagana. O mayroon naman tayong saksakan dito. So, ito yung item guys. Napakaganda. Okay? Ito yung items. Jigsaw natin. So, check natin kung nagana. First outlet. Ito. Op. Kailangan ko pala rito ng socket. Okay? Bilog. Neng! Inis, paharap ka ng socket na bilog or extension na pwede itong bilog na saksakan. Okay? So, ito yung guys. Ang ganda ng item guys. Ang ganda ng item. So, napaka ganda niya. Okay? So, anyway, since wala tayong socket, is mamaya natin siya i-test. Okay? Buksan muna natin itong iba. So, buksan muna natin yung iba. Okay? This is the other one. Okay, this is my favorite. Ito, kararating lang. No? So, maganda siya. Alam nyo ba kung ano to, guys? It's a portable electric drill. So, ayan. Ito yung ating extension. Okay, testingin muna natin yung isa. Ito na yung extension natin. Testingin muna natin kung nagana ba siya. Yung ating yung ating jigsaw. Okay? So, testingin natin guys. Para matest natin kung talaga bang nagana siya. So, yan. Oy! Oy! So, guys, gumagana siya. Okay? So, positive. Okay, napakaganda. Okay, so itago na uli natin ito bago natin pakita ito isa. Kasi guys, kailangan natin ito doon sa mga mahihilig sa gumawa ng mga do-it-yourself na item sa bahay. No? So, maganda to. Kailangan complete tayo sa tools. Mahirap kasi yung pahiram-hiram tayo. Okay? So, yun lang. Hindi na natin alam kung paano ito ibalik. No? Hindi. Ito na yan. Okay. So, since bago tayo, bagong bukas, so yun. Hindi natin natandaan agad. Anyway, madali lang yan. Okay guys, so ang ganda nitong tools. No? Napakaganda niya. So, yun. I suggest lahat tayo, kung may mga extra kayo, magandang bumili ng tools. Mas maganda itong i-collection kaysa kung ano-ano yung binibili natin. Okay? Next item. Wow! This is it. Manuals. Okay? Leto siya sa manuals. Okay? Ano to? Gusto kong pakita sa inyo guys. Itong bagong bukas. No? It's a Makita portable drill. Okay? With complete 2 batteries. No? 2 batteries.
and a charger. Okay? Then, this is the item. Okay? Portable handrail. It's a Makita portable handrail. Okay? So, yan guys. Testingin natin kung gumagana. Siyempre, once na tetesting mo lagi, yan. You need to click it. No? Then, testing. Wow! Diba? Ang ganda. Okay? This is a portable drill. Okay? Magagamit na ito. Ito yung masarap gamitin pag matataas na gamitin kasi wala siyang wires. No? Ang hirap kasi nung nagawa ka, may mahigit-higit ka pang wires. Okay? So, yun. Ganda guys, oh. Okay? So, yun. Okay? So, these are portable drill. Napakaganda. Okay. Okay, this is the other item. Oh, papakinabangan natin ito. Okay guys, another item. Then this one, ito, na-excite din sila, nabuksan na agad. No? So, ano to? It's a Makita grinder. Yan. So, check natin guys kung ano itsura niya. No? It's a Makita portable grinder. Uy, this is it guys. Nakabalot pa siya. Then, meron siyang spring, pangkalas. Meron siyang cutting disc. No? May presyo ng cutting disc. Then, this is the handle and the cover. Yan. Then, this is the actual item. Oops. Okay. Then, uy. Wow. This is it, guys. Ito siya, guys. Okay, ito brand. No? Tingnan natin kung nagana. Okay, working siya, guys. Working. So, this is yung Makita brand. Okay. So, ganda, ganda. Very nice. So, almost very good. Pakiganda niya. Okay. So, pinagsabay-sabay ko lang siya ng unboxing para makita natin lahat. Okay. Iba kasi nung dumating, inintay ko pa yung iba. Kaso na-excite sila. No? Binuksan na. Okay. Then, next one. Oh, this is good. Okay. This is a Makita planer. No? Planer to. Sa Tagalog, katam. Kaya lang, electric katam. Okay? Uy. Uy. So, ito yung manuals niya. May kasamang cleaner blade and belt. So, yan. May kasamang pre-blade, belt, and extra 2 pieces na carbon. Okay? Then, may kasama siyang, wow, pre-gloves. Okay? May kasama siyang pre-gloves. Then, uy, may kasama siyang pre-goggles. Ganda ha? Yung mga PPEs niya, kasama na, sinama na. Okay? Then, check natin. So, ito, I think, I don't know, ito siguro sa talim, maybe. So, check na lang natin. Then, ito ay, check natin, I think it's a guide. No? Kasama niya. Then, the actual item is ito. Oops! Meron pa siyang key. Okay? Pambukas, siguro. Pag may kakalasin ka, then this is another, hindi ko alam, pero check na lang natin.
Okay? So, yan. So, guys, ito yung actual item. Tanggalin natin sa plastic. Uy! Wow! Ganda. So, guys, ito yung actual item. No? It's a Makita planer. So, yan, guys. Makita natin. No? Ayan. Oops. May date pa na nakalagay. Okay? Okay, so testingin natin guys kung gumagana. Yun ang importante, no? Yan. Wow! Narinig nyo guys? Okay. Okay. So, gumagana siya guys. Napakaganda. Very nice, very good. Okay? That is the item. So, alam nyo kung bakit most of the items na binibili ko is Makita brand. Well, Makita is subok na before pa. No? Before kasi nagtrabaho ako sa shop ng tito ko, isa akong helper. No? Nagwe-welding, nagkakat. So, most of the item na gamit niya is Makita brand din. Kaya, subok ko na yung Makita. So, nung bumili ko ng item para sa sarili ko, mas pinili ko yung brand na Makita. Hindi siya kasi ng kamahalan, pero durable naman yung item. Okay? So, this is the other item, guys. Tabi muna natin. Okay, now. Ito yung kararating lang ngayon. No? Kararating lang ngayon. What's this? This is it. No? Ano to? So, ito yung ating binili na wallpaper. Kasi guys, ito yung abangan nyo sa susunod kong mga vlogs. Okay, ito yung wallpaper, guys, na binili ko. So, it's a 35 pieces na wallpaper, no? Kararating niya lang ngayon. Ito yung last na inintay natin. Kararating niya lang kasi yung paint ng loob ng bahay ko is faded na. So, naisipan ko, instead na i-repaint ko siya uli, subukan kong lagyan na lang siya ng wallpaper. Okay? So, in-order ko to, wallpaper, para makapagpalit tayo ng wallpaper ng bahay. Like this. This is only a wallpaper. Napakaganda. No? So, eto pa. Ang dami niya, guys. So, kape muna tayo. Unbox natin to. Check natin yung item na dumating. Okay. Pero, alam ko naman sa sarili ko na this is all a wallpaper. Kasi order ko to eh. Diba? Pero, syempre, I want na makita nyo rin siya. Okay. Hirap lang mag-unbox eh. Yun guys. Guys, ito hindi ko binili ng one time ha. So, ngayon lang natin i-unbox. Pero yung iba dumating na dati pa. So, ngayon ko lang i-unbox. Okay. So, this is it. Oy. So, yan guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 wallpapers. Look. So, yan siya guys. Okay. So, this wallpaper is 45 cm wide by 10 meters long. Okay. So, kung mag-estimate kayo ng mga wallpaper sa bahay, yan po yung sukat nito pag in-order nyo. 45 cm wide and 10 cm long. So, bago kayo order, check nyo muna kung ilang yung magagamit nyo. Okay? This is the first box. First box. Okay? Second box. Oh, ang bigat guys. Ang bigat. Second box natin. I-unbox natin siya. Okay?
No, isa sa gusto ko sa Lazada is itong packaging nila. Kahit na mahirap siyang i-unbox guys, protection kasi yun ang item. No? Ito mga bubble wrap na to, kaya nila to nilalagyan ito is para yung item maproteksyonan kapag ka nagsishock or nakakalog. Kasi may mga item na madaling mabasag. Okay? So, ito, okay naman. Kaya, huwag kayong magagalit kung mahirap siyang buksan. Kasi para sa protection ng item na order niyo. Okay? Uy. Okay. Okay. Second batch, guys. So far so good. 2, 4, 6, 8, and 10. 10 rolls again. Another 10 rolls for this. Okay. Bigat niya. Okay. So another 10 rolls, no? Guys, ito siya. Yung pangalawang box natin. Okay. So another boxes. Okay. So ayusin natin. Then eto na guys. Whew. This is the last and final box. So, yun pa rin siya. Ay. Nawala yung cutter. Ito. Last and final box. So, abangan nyo guys yung pagkakabit natin ito. No? Iba-vlog natin yung pagkakabit nito. From first floor up to second floor. So, kakabitan natin ito. Okay. Para magmukha naman bago uli yung bahay natin. Medyo faded na kasi yung kulay ng paint. So, last paint ito is kung di ako magkakamali 2012. So, almost 8 years na rin yung paint nung ating bahay. Kaya, need niya na talaga ng maintenance. Uy, okay. So, yun. Guys, last box. Okay? So, pakita ko sa inyo. Tanggalin muna natin itong bubble wrap. Okay? Last box is ito. Okay? Another 10 pieces. So, complete guys. So, tabihin natin. So, yan guys. So, na-unbox na natin lahat ng items natin. No? So, hopefully, it would last. Sana lahat. No? Then, sa susunod na vlog ko, abangan nyo guys kung paano natin i-makeover itong bahay. I-vlog ko yan. So, hanggang dito na lang muna guys. See you again for the other vlog. No? Then, have a wonderful day ahead of you. God bless you all. Thank you.